Good day to each and everyone. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. I am Arsamid Ikasim and here are the video presentation of our report in mathematics in the modern world. So now let us talk about the statistics. So in statistics there are different topics, but ang na-assign sa akin is to discuss what is the measures of central tendency. So in measure of central tendency, meron itong topic dito ay nakapaloob dito yung 4 or 5 na topic, which are the arithmetic mean, the mean, median, mode, and weight. Okay, so first let us talk about what is statistics. Statistics is collecting and understanding the data. So ang ibig sabihin, ang statistics ay to collect the data and to understand the data. So, para magkaroon ng sense yung kinolect mo na data, you have to understand, to analyze. So, kung ano man yung magiging result nun ay yun na yung average nung score. Halimbawa sa gradings, what you're going to do now is to collect all the data, then to analyze, to understand. Okay, so now let us first define what is arithmetic mean before tayo mag-proceed doon sa tatlo pa na yon. Okay, so arithmetic mean are the terms between two non-consecutive terms of an arithmetic sequence. So ang ibig sabihin ng arithmetic mean ay ang terms sa pagitan ng hindi magkasunod na dalawang terms sa isang arithmetic sequence. So, ito yung example niya. So now let us start this sa example ng arithmetic mean. Okay. So kung makikita niyo dito, merong figures dito, which is the 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So yan. So 'di ba ang arithmetic mean is are the terms of two non-consecutive sa isang arithmetic sequence. Pag sinabi nating arithmetic sequence, ito siya, yung pagkakasunod-sunod. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So, yan. So, yan is consecutive. So, kasi ang sinabi, non-consecutive. Between two terms ng non-consecutive. So, halimbawa dito, ang 1 and 3, non-consecutive. So, ang ibig sabihin ng ating arithmetic mean ay 2. Dito naman, 1 and 2 magkasunod, 2 and 3 magkasunod, 3 and 4 magkasunod, 4 and 5 magkasunod. Pero, ang 5 at 1 ay hindi magkasunod. So, ang ibig sabihin, ang ating arithmetic sequence, arithmetic mean ay 2, 3, and 4. Okay? So, dito naman, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ay magkasunod. So, since hindi ang hinahanap ay between two terms in the data set that is non-consecutive. So, ang 1 and 7 ay hindi magkasunod. Okay? So, ang mangyayari, ang arithmetic mean natin ngayon ay 2, 3, 4, 5, and 6. Okay. Okay, so let us start this by giving you the example of the arithmetic mean. Okay, so here, the case is find the arithmetic mean of 2 and 1. So, isa lang yung pinapahanap sa atin. Okay. So, ano nga yun? So, by the way, this is the formula of the arithmetic mean kapag isa lang yung pinapahanap sa atin. Okay. So, by giving you the representation of this, ang mangyayari is ito, 2. Since isa lang yung pinapahanap na sa atin ay isa lang din yung blank dito. Okay. So, by using the formula,
the a sub m is equal to a sub 1 plus a sub 3 divided by 2. So, ang a sub m natin is yung arithmetic mean natin, which is hindi pa natin alam. A sub 1 natin is kung itong 2, since ito yung una. At ang a sub 3 natin ay itong 10 divided by 2. So, itong formula na ito is yan siya. Tapos, itong question is given na to siya. Okay? So, ang mangyayari sa substitute lang natin, ito siya. A sub m. Since hindi pa natin alam yung a sub m, wag blanco muna yan siya. Okay, substitute. What is our a sub 1? Which is a sub 1 is a sub 1 is 2 plus the a sub 3, which is 10 divided by 2. Okay. So now let us add 2 plus 10, 12 divided by 2, and 12 divided by 2 is 6. So, ang ibig sabihin, ang arithmetic mean natin ay 6. Ang sa gitna ng 10, ng 2 at 10 ay 6. Okay? Okay, so ang ibig sabihin, ang ating arithmetic mean ay 6. And this is the final answer. Okay, so ang tanong naman, paano kapag yung elements or the numbers ay negative? Okay, so ang gagawin natin by using this formula is substitute lang natin siya. Okay? So since wala pa tayong ang hinahanap pa natin yung arithmetic mean, blanco muna natin yan siya. Tapos substitute the a sub 1 sa negative 14 plus the a sub 3, which is negative 8. So, since negative 8 ito siya, ganito yung mangyayari. Okay? So, yan. So, naka-close and open parenthesis. Okay? So, divide natin siya sa 2. Okay? So, since ang ang symbol natin dito is add, ang gagawin natin is to add this number and copy the sign. Okay? So, what we're going to do now is to add 14 plus 8, which is 22. Then, copy the sign. Negative all over 2. Copy this. Okay, so yan. Tapos, kung ano yung magiging result, yun yung sagot. So, wait lang, i-represent na natin ito siya. Okay. So, negative 14. Hinahanap natin is yung arithmetic mean. Negative 8. Okay. So, balik tayo dito. Negative 2 divided by 2 is divided by 2 is wait lang. Negative 22 divided by 2 is 11. Negative 11. So, ang ibig sabihin, ang ating arithmetic mean ay negative 11. So, ang nasa gitna nitong negative 14 at ng negative 8 ay negative 11. And this is our final answer. Okay? Okay, so now, proceed tayo sa next example. So, sa ngayon, hindi na isa yung hahanapin natin na sequence ng arithmetic mean. So, the first and sixth term of an arithmetic sequence are 20 and 35, respectively. Find the four arithmetic means. Sorry. So, ang ibig sabihin, ang pinapahanap sa atin ay ang
apat na arithmetic means. So, dito, hindi na magagamit yung unang formula natin kasi nga, ang formula na iyon ay para lang sa isang arithmetic mean lang yung hinahanap. So, dito, ang sabi, first and sixth term. So 1, 2, 3, 4, 5, 6. So here are the representation of the arithmetic means pala. The arithmetic sequence, okay? So ang sabi ang first term natin ay 20 and our sixth term which is the last term is 35. Okay. So ang pinapahanap is yung 4 arithmetic means. Ano ba yung arithmetic means ng 20 at 35? By giving the formula, para masagot yan, by giving the formula, a sub n is equal to a sub 1 plus quantity n minus 1 times d. Okay? So, here is the given. Ang ating a sub 1, a sub 1, ang ating a sub 1 is yung first term, ano yung first term which is 20. Ito yung ating a sub 1. So since ang hinahanap natin ay d, so by the way, dito naman ang hinahanap natin ay d, okay? Kung ano yung d. Okay? So since wala pang d, unknown mo na yan siya. Then the n. So now, ang n is the sixth term. So here, since ang n natin ay 35. So ilan to siya? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ang n natin sa sequence ay pang-anim. Okay? So ito rin siya, sixth term. 6. At ang ating a sub n ay ang ating a sub 6. Okay? So, bakit ito siya 6? Ang tanong, bakit ito siya 6? Kasi nga, ang ating n ay 6. Yan o. Tapos, ang ating a sub 6 ay 35. Okay, gets na? Ang ating a sub 1 ay 20 since ito yung first term natin. Nasabi rin kasi doon, no? First term, a sub 1, the first term. Ang d, for now, ang hahanapin naman natin ay d. So, since wala pa tayong d, unknown mo na yan siya kasi yan yung hahanapin natin. Ang n naman natin ay 6 kasi nga, sa sequence, ang 35 ay pang 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay? So, ang a sub 6, since kung magtataka kayo, ba't 6 dito? Kasi nga, ang n natin ay 6. Yun din siya, a sub n. So, substitute ang n sa 6. So, dito naman sa sequence, ang ating pang 6 na number ay 35. Okay. 35, okay. So, now, let us do the solution. Okay. So, isa-substitute muna natin to siya. Ang a sub n natin is 35 is equal to a sub 1, 20 plus ang n natin is 6 minus copy 1 times d. Okay? So, yan. Wait lang. Okay. So, ang gagawin natin is unang operation natin is itong munang gagalawin natin itong nasa open and close parenthesis, okay? Ay 35 pala dito. Wait lang. 35. Ayan. So, bring down 35 minus is equal to 20 plus ang 6 minus 1 is 5d. So, ang gagawin natin is again, bring down 35, 20, plus, okay, so tatanggalin na natin tong open and close parenthesis since ang 5 times d ay 5d.
Okay. So now, para mahanap yung D natin, magkakaroon tayo ng tinatawag na transpose. Okay? So, ang transpose, itong 20, ililipat natin to siya sa kabila. So, kapag nag-transpose tayo, ang positive, magiging negative. Okay? So, 35 minus 20 is equal to 5D. Okay? So, 35, ay, mali. 35 minus 20, 15. Tapos, bring down lang yung 5D. So, ngayon, since ang hinahanap natin ay D, so hindi pa to siya final answer, ah. Ang hinahanap natin ang D, so ang gagawin natin dito is magkakaroon tayo ng, i-justify natin to siya. So, ano ang gagawin? Divided both sides sa 5. Okay? So, divided by 5. So, ito, para matanggal yung 5 na to, magdi-divide lang tayo ng 5. Okay. So, 15 divided by 5, which is 3. And 5, ano ba ito? Which is 3. So, 5D divided by 5. So, ang 5 is 1. So, ika-cancel na lang natin to siya. So, ang mangyayari, ang matitira lang is D. Or, D is equal to 3. Hindi pa to siya yung final answer natin kasi nga, meron pa tayo dito. Oh. So, ang gagawin natin, ito yung gagamitin natin para makuha yung arithmetic means nung apat na ito. So, ang gagawin natin is to add, so plus 3, plus 3, plus 3, plus 3. Okay, so 2 plus 3 is 23. So, 23 plus 3 is 26. And 26 plus 3, 29. And 29 plus 3 is 32. So, yan. So, ang arithmetic means natin ay, yung apat na yun ay 23, 26, 29, at 32. Okay? So, I hope na alam ninyo. Okay, so now let us talk about what is mean. So mean is the sum of all the numbers in the data set divided by the numbers of the elements. So nasabi kanina na ang mean natin is the sum of the data set divided by the numbers of the elements. So ang ibig sabihin, i-add natin yung sets natin. So, whatever the result, kung ano yung magiging result niya, i-divide natin siya sa number of elements. So, yung elements natin dito is ito, kung ilan ito siya. Okay? So, ang gagawin natin is to count. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. So, 13 yung elements natin. So, substitute, ito is 13. So, yung 853 pala is galing siya sa pinag-add na numbers na ito, ng elements na ito. So, yan, in-add siya. So, ang magiging result, 853 divided by 13 is 65.6. Okay, so ito siya. Yan na yung mean natin. So, by the way, ito yung symbol ng mean natin, okay? So, the answer is 65.6. Let's talk about what is median. So, median is the element in the middle of the data set after it's arranged in order. So, ang ibig sabihin, after natin i-arrange yung elements na yon, elements of the data set, kung ano yung nasa middle nito, yun yung median natin. Okay? So by giving that, take a look at this example.
Okay, so now ito naman yung example natin sa median natin. So the same example. So ang gagawin natin, ang sabi doon is to rearrange the orders of the sets of the elements. So ang gagawin natin is i-rearrange natin ito siya from lowest to biggest. Okay? So ito. Ang pinaka-lowest dito is 34. 34. Sunod ay 44. 44. Ano pa ba? 44. Then 54. 54. 61. Tatlong 61. Isa. Dalawa. Tatlo. Then 68. 68. Tapos ano pa ba dito? Meron pa ba? 70. Yes, 70. 72. 76. Ano pa? 76, 83, 84, 85. Ito lang ba? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Okay, so yan. After natin siya ma-rearrange, since ang sabi from the word median is ang kukunin natin ay yung middle. So kung ano yung middle, so that is our median. Okay? So ang gagawin natin, since na-rearrange na natin siya, ang pinaka madali na paraan is to cancel. Magkakaroon tayo ng cancellation. So alisin natin to siya. Ito, both side. Itong 44, 84, 54, 83. At saka kung ano yung matira dito na kung ano yung matira dito, ito na yung tinatawag natin na mean. 61, 72, 61, 70. So, ang ibig sabihin, ang ating median ay 68. Okay. So, since ang numbers of elements natin ay odd numbers, which is merong gansal, kung sa Maguindano, aran gansal nin. Paano naman, ang tanong, paano naman kapag ang elements natin ay even number or dagansalin, okay? So, so, for example ito, alisin natin itong 61. So, ang mangyayari is 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. So, ang numbers of elements na lang natin ay 12. Okay? So, ngayon, ang gagawin natin, okay, so magre-write muna tayo dito again. 44, 54. So, dalawa lang yung 61 natin kasi tinanggal natin yung isa. 61, 68, 70, 72, 76, 83, 84, 85. Okay, so these are the rearrangements of these numbers of elements. Okay, so ang gagawin natin is magkakaroon tayo ulit ng cancellation, of course. Kasi yun yung pinakamadali na sa tingin ko ay yun yung kaya ko, or maybe kung kaya yung isa which is hindi ko kaya yun, okay lang naman. So ito, cancel. Ito siya, ito, tapos ito, then 61, 72. Okay, so kung ika-cancel natin to siya, wala nang matitira. Kasi ang median nito is dito na. Okay, so dito na. So ano ang gagawin natin? Okay, so syempre i-average natin siya. Okay, so i-average natin siya. So ang pinakasimpleng paraan para i-average natin siya is to add this
68 and 70. Kasi naman alam naman natin na ang middle ng 68 at 70 ay 69. Okay. So ang gagawin natin is to add. Okay, so substitute 68 plus 70 divided by 2. Okay, so 68 plus 70 is ano ba? 138. So divided by 2, ang magiging result ay 69. So pareho lang. So as you can see, ang ating median kapag ang numbers of elements natin ay odd numbers, ang ating median ay 68. At kapag ang median naman ang numbers of elements naman natin ay odd numbers or even numbers rather, ang median natin ay 69. So yan. Iganito natin, odd numbers and even numbers. So here are the elements of the here are the median of the odd numbers and even numbers. 69. Okay. Okay, so now let us talk about what is mode. So, ang mode is the value that occurs most frequently in the dataset. So, ang ibig sabihin kung ano yung from the word most frequently, kung ano yung madalas na lumalabas na numbers sa data. Okay, so ang sabi kanina is ang mode is the value that that occurs most frequently in the dataset. Okay. So ang ibig sabihin most frequently kung alin daw yung madalas lumalabas na number doon sa elements natin. Okay? So if we're going to think 61 lang naman yung pinaka madalas na lumalabas kasi tatlo. So ito lang yung try na lumalabas. Okay. So we have ang ibig sabihin our mode is 61 kasi ito 1 2 3. Other than that, other than these numbers, wala na. Wala nang na-double na numbers, wala na. So ang mode natin ay 61. Which is kapag 61, kapag isa lang yung mode natin, ang tawag ang tawag natin dito ay unimodal. Okay? So unimodal. So paano naman pag halimbawa alisin natin itong 61 at palitan natin ng 54. So ang mangyayari, okay? So ang mangyayari is dalawa na yung mode natin, which are the most frequently na lumabas ay ang 54, 54 and 61. So yon. So dalawa na yung mode natin. Okay? So ito. Ang mode natin ay 61 and 54. Since dalawa yung lumabas na nakadouble or dalawa yung most frequently na lumabas. So ang tawag naman natin dito ay bimodal. Since dalawa yung lumabas na dalawang naulit. Okay. So ang tanong naman, paano kapag tatlo na yung lumabas? So ganun pa rin. Kunwari mag-add tayo dito ng 70. So, ganon. So, 70. Ayan, dalawa na. Dalawa na yung 70 natin. So, ang tanong, kapag tatlo na, ano na yung tawag natin? So, i-rewrite muna natin dito. Ang ating mode ay 61. 70. Ano pa ba? Ay, yon 70 and 54.
So kapag tatlo na yung mode natin, ang tawag naman doon ay trimodal. Okay. So I hope na naintindihan nyo at yes, of course, after this, magkakaroon tayo ng quiz and sana mag-participate kayong lahat. Yun lang.